Hello mga bebe! Ride out na! After almost 4 years, first time ko na ulit mag-ride ng bike dito sa atin. Ito nga pala yung magiging ruta namin ng aking Lovey Dudes. Warm-up ride para sa mga natutulog kong mga kasukasuan. O, di ba? Mahirap na. Imbis na may kasunod pa sana, baka ito na yung maging last uli. Kaya, tara let's, samahan niyo kami! Alam nyo mga bebe, kung kayo mahilig mag-bike dito sa Daang Reyna, meron akong nalaman na pwede nyong puntahan. Magpa-picture-picture kayo. Mga mahilig mag-selfie, or sa nauusong video para sa reels ngayon sa FB, pwede nyo itong puntahan. Hindi nga lang siya kalakihan, pero maganda siya sa picture pag nakuha nyo yung tamang anggulo. Mamaya, makikita nyo dito sa video yung mga example ng mga picture namin ng Lovey Dudes ko. Kaya, watch nyo lang guys! Lambingan Bridge yung tawag doon sa pupuntahan natin. Name pa lang pang couple na, di ba? Pero hindi rin. Hindi lang naman couple ang naglalambingan, di ba? Kahit naman yung mga magkakaibigan. Kaya tara, padyak na uli mga bebe! Go, go, go! Pag nagbabike ka kasi, di ba? Hindi naman pwedeng walang memory na or remembrance na mababaon dun sa pinuntahan mo. After ng Lambingan Bridge mga bebe, kumain na nga kami ni Lovey Dudes para naman mag-gain uli kami ng energy. Siyempre, padyak all the way naman kasi pauwi na nga kami. Tamang warm up muna tayo mga bebe. Alam nyo na, mahirap na. Baka kasi imbis na ma-enjoy natin yung pagbabike, hindi na, di ba? Naka 20 kilometer lagpas naman kami ni Lovey Dudes dyan. Kaya I think sapat na yon para sa pag-warm up para sa aking katawan. At para makaride naman tayo sa iba pang lugar, di ba? Marami pa dyan pwedeng puntahan. Kaya wag nating isagad sa isang araw. Feel me. Medyo mahamps lang dito mga bebe sa dinaanan namin. Kaya kung dito nyo maisipang dumaan, pag magra-ride kayo, ingat-ingat din at maging aware kayo dun sa mga humps. Kasi hindi ko na nga lang nakuhanan ng video at nadisgrasya si Lovey Dudes ko sa isang humps dito kasi masyadong mataas. Kaya ingat-ingat mga bebe. Anyways, ang disgrasya naman kahit saan, di ba mga bebe? Pero ang kagandahan naman dito, ang daming puno both side ng road. Kaya sa mga ayaw umitim dyan ng bongga, dito ka na dumaan. Di agad hulas ang beauty natin. O, di ba mga bebe?
Paglabas namin dyan, highway na. Ibig sabihin, konting padyak na lang namin, konting imbot na lang. At ilang liko, malapit na kami sa bahay. Kaya mga bebe, sa muli nating pagkikita, samahan niyo po kami sa aming susunod na ride out ng aking labitude. At sa mga first timer na gustong mag-bike dyan, pwede kayong sumama sa amin sa mga susunod pa naming ride. Salamat! Hanggang sa muli mga bebe!